yung palang lupa diyan sa Del Mendo Cable sa Singkat Kuya, lupa ni Tatang, binili mo sa kanya. Alin? Yung lupa, sabi mo, pinaputol mo yung mga... Pinagbili sa akin. Oo nga. Yan nga. Direktang pinili sa akin, pinagbili sa akin. Binili, hindi, binenta sa, ibinigay ko sa pangalan ni Tatang at saka si Nanang. Regalo ko yan sa pangalan ni Tatang at saka si Nanang. Tapos tinamnan nila ng mga abukado. Abukado, mga ano. At then, yung kalahati naman mo, ay pag-aari ng ibang pangalan. Okay. Binili ko rin yun. Ganon. Oops. Binili ko rin yun, yung kalahati niyon. So, until ngayon,